Excel VBA in less than 3 minutes. Gusto mo ba mag-import ng picture sa Excel galing sa local drive mo? Tara, simulan natin. Dito sa ating data, makikita natin na meron tayong employee ID, employee name, at picture. Dito sa ating C column, ilalagay natin ang picture ng ating mga employees. Importante na malaman natin ang specific na name at format ng ating file na nakistore sa ating local drive para madali natin mapull ang mga pictures sa ating workbook. Dito makikita natin na ang ating file name ay nakabase sa employee ID at ang format naman ng ating file ay .jpeg. Kaya dito sa ating C column, ikakopy natin ang value ng ating employee ID. Pumunta tayo sa ating Visual Basic Editor. Mag-insert tayo ng ating module. Gawa tayo ng ating subroutine, replace image. Tapos mag-set tayo ng ating mga variables. Unahin natin ang target range as range, image path as string, cell as range, at picture file as string. Iset natin ang ating target range na range C2 to C10. Tapos mag-define naman tayo ng ating image path. Gawa tayo ng for each loop. Lagyan natin ng value ang ating picture file na pinagsamang image path sa value at ng format ng ating file na .jpeg. I-select natin ang ating cell. Maglagay tayo ng ating if statement para ma-check kung existing ang file natin. Lagay tayo ng ating message box para ma-display ng message kung hindi naman siya existing. Mag-insert tayo ng ating picture using insert picture in cell. Tapos tawagin natin si picture file and natin ang ating if statement. Tapos subukan na natin ang ating macro. Nagustuhan mo ba ang ating video? I-like, share at mag-comment lamang. Salamat at kita-kits sa ating susunod na Excel VBA tutorial.